Magandang araw sa inyo mga kachikin. Kumusta po kayo dyan? At welcome back dito sa aking channel mga kachikin. At ngayon pala mga kachikin, nandito ako ngayon sa labas ng range area. Ito sa ating mga fence na net. Ngayon kasi papasyalan ko dito yung yung ating sa labas ng fence kung wala bang problema. Check natin yung sa nila yung net natin. Kasi kung mga chicken, kailangan talaga i-survey natin kasi minsan hindi natin namamalayan na mayroon na palang butas yung ating, lalo na kung ganitong net na ginagagamitin natin. Kasi may mga predator din dyan na mag-attempt, lalo na yung mga ahas, mag-attempt sila na makapasok, hindi natin mamalaya na masira yung ating net. Kaya kailangan natin i-check. Kailangan obserbahan natin yung paligid. Ayan, i-check ko ngayon patungo doon sa taas mga kachikin. Yung ating pinya mga kachikin, ayun ang bunga. Yan, mga ilang araw na lang din to. Linggo, pwede nang kunin. Yan. Dyan yung ating kulungan. Ang renseria sa loob. Dito tayo ngayon sa labas. Para ma-check natin kung okay lang ba. Talaga mga kachikin, buhay probinsya. Lilinisan din natin mga kachikin dito sa labas ng ating fence o sa ating range para hindi pamahayan ng mga ahas. Yan. Ito pala mga kachikin, yung ginamit ko dito na kawayan na pinakaposte nila. Yan, medyo nabubulok na. Yung advantage nito yung advantage mga kachikin, kung kawayan gagamitin natin sa ating fence, sa net na gagamitin natin, ay unang-una wala talagang gastos kung may mapagkukunan tayo. At napakadali ding kabit kasi lang siya, diretso na agad pang malinisan natin yung kawayan. At saka yung disadvantage nga lang mga kachikin ay hindi din magtatagal. Ayan, mga isang taon na ito, wala na, nabubulok na yung ilalim niya sa lupa. Ang gagawin ko dito ngayon mga kachikin ay tataniman ko dito ng mga Madre de Cacao at para mabuhay. Pagdating ng araw, siya yung magiging papalit ko na magiging poste nitong ating kawayan. Yan, mangunguha pala tayo ngayon ng Madre de Cacao. Ito rin mga kachikin, yung kawayan. Yan, may anay na.
Yan, nabubulok na rin yung ilalim. Kaya tataniman natin to dito ng Madrid Cacao. Yun pa sa taas. Ganon din. Pamo na tayo doon ng Madrid Cacao mga chicken. A few moments later. Ito yung mga kinuha ko mga ka-chicken na Madrid Cacao. Ito yung magandang ibang bakod. Kaya bawat isa nito ilalagay ko doon sa bawat poste ng ating fence. Kasi maganda itong Madrid Cacao mga ka-chicken. Para na itong malunggay na madaling mabuhay. Madaling itanim. Yan, ito yung pang support natin doon sa mga poste ng ating bakod. Yan. Bulan ng mga katsikin. Dito natin mga katsikin itanim yung ating Madrid de Agua sa gilid lang din o sa tabi lang din ng poste natin na kawayan patingin para pag mabuhay na yung ating Madrid de Agua saka magkaroon na ng maraming sanga ay palit na natin. Doon na natin isasabit sa ating bali ito po mga chicken no. Sa dito sa baba ng ating range may nauna pa akong tinanim dito na Madrid Cacao. Kaya yan buhay na. Ayan, magkatabi lang sila ng poste ng ating fence na kawayan. Bali yan po yung magiging setup sa mga nilagay natin na bagong tinanim. Yan, pag ano na po yan, pag matibay na po siya, medyo malaki na po yung puno niya. Tatanggalin na po natin yung kawayan, bali yung tali. Bali siya na po yung magiging poste doon sa ating fence. Ayan, sa range. Yan po yung purpose niyan. Yung paglagay natin ng mga Madrid Cacao. Pagtatanim natin kasi madali lang din silang mabuhay. Yan ano. So, okay na. Medyo kulang ba ng konti. Kung medyo matibay na yan, makagamot na, pwede na yan. Yan na natin isabit. Itong poste siya na yung papalit sa poste natin. Ayan, ayos na ayos. Meron din doon sa baba. So ayan mga ka-chicken, tapos na tayo nakapagtanim ng mga Madrid Cacao. Pero hindi ko pa nataniman lahat. Mayroon pa doon sa likod. Makita nyo ngayon. Kasi doon sa pinagkuhanan ko ng
madidikakaw, ano na, wala nang sanga na pwedeng matanim, mga maliliit pa. Kaya ito lang muna yung inuna ko dito. Pero okay na yan, at least may tanim na tayo, mga ilang buwan, marami na ding sanga niyan, ano. At sabi ko nga kanina, napili ko yung madidikakaw kasi napakaganda, kasi madali siyang mabuhay. Katulad lang din niya ng malunggay. Pag itinanim mo, mabuhay agad, saka matitibay pa yan. Yan yung magiging pamalit natin sa ating mga poste na kawayan. O yan, at dito mga pala sa likod mga ka-chicken, ito yung mga madedegwa ko. Okay. At yan, pwede na din yan mapukunan natin ng mga cuttings na pwede nating itanim para lalo pa silang dumami. Yan, bang madami yung ating mga lagang manok, paparami din yung mga pwede natin mapagkukunan ng mga pagkain, mga alternate na pagkain na hindi puro feeds. Ito ay napaka-rich sa protina. Yan, napaganda ito para sa ating mga lagang manok. Yan marami na. Yan, mga sunod na araw kukunan ko na ito ng na itatanim ko, mga cuttings, at pwede din natin ibenta. Yan, ayan, napakaganda mga ka-chicken. Yan mga ka-chicken, at saka shout out nga po pala tayo muna ngayon mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at sa mga walang sawang sumusuporta dyan. Maraming salamat sa inyo. At ingat po kayo dyan palagi mga ka-chicken. Keep safe. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.